but I don't wanna be the puppet that you're playing on a string. This queen don't need a king. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog ay magre-repair si Papa ng cabinet. So, ayan guys, tingnan nyo kung anong itsura. My gosh! Don't forget to click like, subscribe, and then notification bell for more video. Tara! So, ayan guys. Hi daw, sabi ng buntot ni Chimenea. So, ayan. After matanggal yung papel na idinikit ni mother dun sa main cabinet, isisin lang siya ng very, very light. Matanggal lang ng konti. Siguro kalawang yata yun. So, ayan. So, ayan, after mo siyang isiset or lihahin yung kalawang or kung ano mang dumi yun, pwede mo na siyang i-paint. So, ayan yung paint na ginamit ni father. So, black paint yan. Ayan, ganyan. Spray ka lang. Sa gilid, ayan. Spray lang ng spray. Alog ng konti, spray ulit. After mong ma-spray ang gilid, yung loob naman, spray mo lang siya bonggang-bongga to the highest level. Ayan, pwedeng dahan-dahan. Silipin mo ng papshi. Spray ulit. Ayan, may dumadaan na dalawa. Sino kaya yun? Si Mamshi yata yun. Saka yung pamangkin ko. Spray na naman. Hanggang baba, hanggang base. Spray mo ulit siya. Bonggang-bongga hanggang sa matapos na. Ayan guys, hindi pa pala tapos yung gilid. So, spray naman siya pababa. Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Pataas, pababa. Ganon. So, ayan, nag-stop si Papa. Then, tinuloy niya. Patagilid naman, spaghetti pagilid. At bumaba ulit. Gilid pababa. So, ayan. Ayaw na mag-spray. Ayan, gilid naman. Ay, gitna pala. Charan! Ayan na guys. Tingnan nyo. Nalagyan na ng tiles. So, ayan, yung tiles na yan. Pinutol yan ni Popshi. And then, ayan. Ayan, tingnan nyo. Sinusukatan pa niya. Para sakong-sakto ang sukat. O, edi binura. Minarkahan ulit. So, ayan. Sige pa, sulat pa. Para makita kapag pinutol na. Ayan, guys. Pinutol na ni Papi. Lalagay na niya. Ayun, sakto na. Ayan.
Ganda. Ayan guys, pinapaulit ni Papa kasi hindi na naman hindi yan kasya. So, ayan, napakadali, diba? Kapag meron kang gagamitin pangkat. Ayan, carry na. At ngayon, yung pinutol, idinugtong. Pumutol ulit. Oo guys, alam ko, masakit sa tenga, kaya pagtiisan nyo na, saglit lang naman yan. O, diba? Tapos na, yun na yun. So, dahil kanina, sobra yung ipinutol na idudugtong, pinutulan ulit. Ayan siya. Charan! Ayan guys, tingnan nyo, ang ganda, diba? Bonggang-bongga. Don't forget to click like, subscribe, and the notification bell for more video. Bye-bye!